Kaya ka naman tayo mag-bash kung hindi ka subscribe. Hello mga libakeros. Malibak ka sa mga picture. Libak sa picture sa mga Facebook friends. Next naman is si Junsei. Oo, si... Wala, kung ako nag-ingon. Si Yunsay was our, di ba? Runner-up ba siya gyapon sa... Basta na ano. Basta nakuan siya. Naog siya last time. Kani, mas... Walang photo, mas usa na. Mas... Kabalo ka kung asa mo ato yung mata. Di ba? Tungod kay. Tungod kay... Ang bata. Asa man? Pag-smile ang bata. Asa man nakabuta ka subject? Mas tungo. Oh, di ba? Pila rin pagtubag ka na. Buta Actually, siya katabalo sa itubag. Hoy, kabalo ko sa itubag. So actually ko mas Actually guys, no, mas dali manglibak og picture kaysa magpagkuha. kuha actually. That's the biggest truth. Nothing but the truth. Dali ka Dali kayo mag-judge kay kaano kaya dapat ani pero ikaw magbuhat. ito yung picture tinatanaw na to glalimbak. Pero kay nag-video kami ron, so mahimo. Wala man nito ay karapatan ng vlog man mi. So kaniya pagtanong pa lang sa photo, diretso imong mata sa bata. So di na kamo do na may sa taas na ang ano siya kanang murag foam nga tao. Pero yeah, na siya kay dili gubot sa mata. Okay, unlike sa previous picture, mga ito nga nasa center ang subject, which is dali siya pangitaon, di siya libog. Possession. And next one, next. Rokaan, breaking the rules. The rules. The rules of... What's the rules? Pattern man good to Pattern di gani. Pattern na. Breaking the rules. Kani kay... Ayaw na nagigawa sa frame mo gawas Ay, mo ka? magkasay ko. Mura magkag-kitik-kitik. Kani nga photo is... Tabuan siya. Asa tabuan lapit? Tulok Sa may SM. Okay. SM ko ng flower chuva. Man hindi siya updated. Lang ano kay wala mong kalag ato guys. Kasi nako magulaag kabalo man ko. Wala kalag ato kay Wag ka- eskwela mo buhat mo Oo. tapos namin sa process Excuses. sa thesis. So yung kanina photo is okay okay lang. Okay lang. Okay lang para sa ko pero ang sa tagal. Hindi ako makuha. Ano siya? Ay, nagigawa sa frame ba? Ito na. Ang nakanay sa photo is kaning bulak. Kaya nag-break niya ba kung ang pattern sa na. Mo lang. So nice yung composition actually. And then, this could have been better kung gana niya gamay ang angle. Kaya if you notice medyo hiwi yung angle or marag nasa dili nga side wala sa tunga. It could be part of his art or his way but as my opinion if I will Kasi the aesthetics judges, to me meron ko yun diyan. na siya. But then nasa man dyan kay nabalik ko niya pattern na mula pa siya isa na the others is mabagay na naman. That's it. Congratulations. Kana kay mura ay ko na po ikaw na po. Ang ano po, next photo is same na po gapon kanang breaking the patterns and yung perspective. Ang nakanay sa yaha is naasay kanang negative space sa left side, nakabako left side. And then ang circles ug ang mga squares nga elements which is nag-add siya og text murag kanang na-balance yung elements ba kay ang mga cactus man good is murag kanang strong siya at the same time color green murag relaxing but then the square behind it and make it more kanang what they call this nasa bugat ba so na siya Ako
Siguro mas hindot siya kung mas taas pa ang kaning negative space. Dili na, tapasa ko, tama na lang. Okay, mas kung taas sa gamay, mas okay siya sa kuha. Pero Dili jud tama na lang. actually, okay naman siya. Pero kato lang, kung ako nagkuhaan ni mas, siguro i-half na ko ang negative space. Dili na ko. I-half na ko ang Dili negative na. space. Tama na gina siya. Para ako. Ako i-half na ko ang negative space. Or 1/4. Kani kay mura na siya 1/8. So, okay na ko. So, next photo ay kuhaan. Queen of Flowers. Ganun ko sa color. Ganun ko sa color niya. Kaso lang, walay naa siya focus pero ang sa tawag ang bulak niya mismo. Ang bulak niya mismo kay kuan kanang walay bulak nga na buugod sa isa ka photo. Ang kaning nasa left kay naputol, kay nasa baba naputol, nasa taas naputol gamay. So wala siya wala siya kanang Specific subject. oo, specific nga kuan ba kung asa nga bulak yang kwaon. Mo lang to. Pero ganun ko sa color niya. Ako man po, this picture sa runner-up picture from Queen of Flowers na visually entertaining din siya kay ang colors na hindi siya kanang color combination. Ano mo ginawaling-waling, diba? So, the beauty of even if na yung mga putol, makita niyo mga waling-waling ginigipicturan. Nailhan mo. And then, the beauty of the flower, maskin putol siya, ma-appreciate niya kung wala ka nandun sa bulak. Kabulok, sa picture po na, kabulok ang bulak ni. So, dili siya confusing kung sa man. Okay, pareha naman tanan ng elements. Anyone can take this kind of shot, pero ang ano nga style is ang photographer ang makakuha kaya haman na style na medyo kanang wala niya gi-identify kayo kung asa man ang bulak kay bulak man sila tanan. But then kaya ko ganahan ko kay visual person man gid ko sa tong visual appearance sa man gitong nagtatak sa kong hula-hula. So this is very good, and I think mura kanila pod ang entry nga or runner up nga bulak or nadaog or sa mga line up sa mga nadaog nga Ito din ko nga bulak nga specific. Ganun. Bulak ba cactus man to? Oo. Oh my god, sa cactus sa bulak. Halaman mo gunang cactus. So, ano ko sa dyan halaman? Halaman, gunang bulak man eh. Hindi lahat ng bulaklak ay halaman. Ha? Ba't oh? Sure. So hindi lahat ng tao. Ang chicharon bulaklak halaman? Oo, di ba? Mo na siya. Ay, kukuan na. Hindi ko nimo maano na. Kani timing lang. Kani nga photo is timingan lang yun sa kuan. Na timingan or gay kuan, gay. Okay, si Kane. I'm not sure kung si Kane din nga kailan to or kuan. Mabot lang, bugay lang eh. Kani siya, kaning photo is maybe bias na nasa rin, kailan doon Dili nila. uy. Buko balugan no kay ang spelling man siya ang Kane good C-A-I-N-E. Oo, di ba? Di siya mako. So, kani nga photo is maybe hulat jud niya ang kuan, hulat jud niya ang kani nga flash sa kanina. What if kuan 1 minute nga other seconds nga Huwag gihulat ganyan gani. Na magbalik bang gud nga kuan, magbalik bang gud nga sana. Oo. So probably for example, siguro nakita niya pagka kakaron niya ugma yang gibalikan nga ay nani nga kuan. So perfect siya for kuan for kadayawan nga unsa na photo. Then but anybody can take this shot. anyone can take this shot. So what minute at Sunday? Ang timingan niya og picture. Nagkuan ba tong upat ka element sa kadayawan this year nga kadayawan is nakuha niya, which is the Mount Apo, the Aguila, the Waling-Waling, and the Durian. Wala. Nakuha niya kinamuntaan dito. So sa kanang picture po kanang though kanang slideshow naman ni sa City Hall. Actually, anyone also can also take this shot nga ang ano nga angle, ang ano yung kay flash mo. Araman naman. Pag wala na gusto. Walaton lang nimo na siya. So, for me, not so special, ordinary shot lang po. But then, i-acknowledge ko siya as winners kay the judges, I think, nandun siya. So, welcome him. So, congratulations. Okay. Next is a runner-up shot nga
kaning from kasikas category, which is kaning shot sa moving objects. Dragon. Actually, nindot siya kay Dragon Boat na competition, Dragon Boat race. Tapos in action ang but then ang nindot siya. But this could have been better kay if nasunod yung rules good nga kung asa pa dulong yung subject dapat na kay negative space para ma-emphasize nga yung subject pa dulong dito. Wala na ba moving jud siya. So kani kay murag gi-crop siya nga naa dito tanan. So ma-recognize mo siya nga both but sa composition wise mas nito yan na yung negative siguro. Sa may balang ka sa padulong ang boat. Yes. But then ang next mo siya kay ang race sa sun good ang element sa light murag nakadungag siya og drama sa picture na ang splash mo sa tubig na ganaan. It's a good actually. Nakuha ko siya sa ano. It's one of my top bets. Okay, kuan ang photographer kay kung i-burst kung i-burst na niya pag usap or continue shots. So nice ang bright yung pagka-pili sa picture kay nakakuha ang kamot. So meaning kung kan ba sali tayo pauglat sa kusog. So kanang makita nimo nga unsa na ay photos and motion. Photo in motion. So then ang kuan pa kanang sa tubig ba? Ganun splash ganun no. Kanto. Kanto kay nakuan sa kuan sa Ray sa Sun. Actually nindot ang Ray sa Sun pagbuntag, di ba? Buntag man ni gawa sa frame. Alam mo ko ni gawas, alam mo ko so. So yeah, okay lang ni. Kato lang, kato pong negative space po sa padulong. Then kani another runner up okay. Sorry ha kung kita na ang title. I love Davao. I love Davao yung title niya sa photo is mo po diyang kuan, mo po diyang iyahang unsa na iyahang not totally focus pero iyan lang gi-appeal sa frame. To I heart Davao. I heart di day. I heart di tapos kining tao nga nag-paint. Saman. So makumit niyo. Wait lang. Mura sa feeling lang ako feeling ko. Kay mura sila kanang mura kanang duha kanang ang isa nag-painting tapos ang kaniya gi-paint kay nag-smile. So mura sila kanang nag face to face, di ba? Tapos na face to face kasi kita naman siya. I like this photo. Actually guys, ang iyahan ang gusto ng isulti is mura siya na 3D effect. Dili po. Di mo siya 3D effect good. Mura no? Mura tanawa, di ba mo kag nag face to face mura siya tinuod nga tao kay tungod sa 3D niya. Wala mo kani mga tinuod nga tao. Ay you're putting words in my mouth. Amo dili siya kabalo mo kuan explain. So mo na siya guys, ang what I think about this picture is kanang ang perspective sa photographer made the painting realistic or masyad tira ng nag 3D effect good na siya, nag-pop siya. So kung biglaon niyo mag-tanaw, abi ni mo kanang naa siya sa float or naa siya sa wala siya sa flat na surface ang iyang gi-paint because of the perspectives sa kanang kuan sa nag-picture. So composition wise very good. Shadow. Ang sa elements with shadow very good. And of course ang kaning theme pasok naman na kaya mga picturean sa pa composition, originality kaya po siya kay murag sa tanan picture siya tama kanina po ang naaani ng category. Next we're going to the third place na.